daming unggoy. So very busy, huh? Naiinggit ako mga kahigala ko. Action niya is too much daw. Ayaw niya. What's up? What's up? Mga kahigala. Kasi bukas is magta-travel kami pa Port Elizabeth. Kasi magdadala kami bukas ng mga stock. Kapag prepare na kami mga kahigala for tomorrow. Yan ang mga bag namin. Tapos yung malita. Mga kutsuriya, coffee, tea, sugar, banana, mango, banana bread, Lipton, at iba pa. Hello, mga kahigala. Maayong buntag sa tanan. Mulakaw na kami ngayon mga kahigala. Buntag pagajud mo, pagajud pagmata no. Palarga na kami mga kahigala. Tingnan niyo, ang daming stock. Nana, may banana, no ilis. Yan mga gamit namin. Kami dito mga kahigala kasi bibili kami ng pagkain. Wow! Yan, gasolinahan station ba? CR ako mga kahigala. Pag mag-CR ako is nalagyan ko ng spray ba? Ditol. Oh my God. Mag-pipi. Oh lala! Tignan nyo ang bathroom nila mga kahigala oh. Super ganda. Palabas na ako sa bathroom. Oh my God, did you see my husband? Yahoo! Kumakain at hindi naghintay sa akin. Kainan time na. Ang sarap ng sandwich with stony ginger. Di pa nakontento si Banana sa pie. Naubos na niya. Nagbili pa ng muffins. Oh, chichirya tapos coffee. Caramel muffin. Mm. And you had 2 sandwiches No way. and 5 No, just only 2. Breakfast at lunch na namin to mga kahigala. No? Kasi mataas pa yung travel namin. 10 hours pa. Stop na naman kami dito mga kahigala para linisan tong salamin sa sasakyan ni Banana kasi ang dumi. diesel. Kaya magpalagay din kami ng gasolina. Tapos magpipi din ako. CR na naman. Maganda din ang CR nila dito mga kahigala oh. Ito ang labas nila oh. Wow! Nag-stop muna kami dito mga kahigala sa Mossel Bay na store na Fashion IQ. Oh, naglagay kami ng kaunting stocks dito. Marumi pa rin yung salamin ni Banana oh. Ang nilinisan dito lang sa front. Kakaloka. Again and again mga kahigala, makitulog na naman kami doon sa Port Elizabeth. Ay nako, kasi ang mahal ng guest house doon mga kahigala. So para makatipid kami, makitulog lang muna. Ang init dito sa loob ng sakyanan mga kahigala. Basa na naman ang buga na to ane. Medyo taas-taas pa talaga ang biyahe namin. 2 PM pa dito. Mga 7 or 6:30 kami darating doon. Depende sa takbo namin. Kasi nagpahinay-hinay lang kami kasi delikado magpa-dagan o kusog, di ba? Di na ako sumama ni Banana sa loob. Kasi alam nyo na, maraming tinda doon. Baka maikag lang tayo sa mga tinda ba? Wala tayong pambili. So it's better na dito na lang tayo sa sasakyan. Tiisin na lang natin ang init mga kahigala. Punta na kaming Port Elizabeth. Ang daming itim dito mga kahigala oh.
unggoy. Oh, Brothers and sisters. What are your brothers and sisters doing from the Philippines? daming unggoy dito mga kahigala kasi forest na ba. Oh. Small town. Nice na ang name nitong mga kahigala. Stop na naman kami dito mga kahigala para magpipi na naman ako. Bumili kami ng chips. Yan si Banana, oh, nag-wait pa sa order. Bumili din kami ng more soft drinks. Kain tayo ng chips. Snack kasi nagusla na. Mamaya paggabi kakain ulit ng tunay na food. Dito na kami mga kahigala, dumating na kami. Nalubat ako kaya hindi na ako nakakuha ng video. The next day. Good morning sa tanan! Hindi na ako nakakuha ng video kagabi mga kahigala kasi napagod na no. Kasi nga alam niyo naman taas-taas yung biyahe namin. Kumakain ng dinner. So pagkatapos kumain namin ng dinner is as in ligda dayon mga kahigala. So si Banana is tignan nyo, naka-black pa rin. Pero not same t-shirt. On the way kami sa ano mga kahigala, trabaho na naman. See, if I'm wearing black, it doesn't show up the dirt. I've been wearing it for 25 days in a row, okay? Naka-black din ako. Kahapon hindi kami naka-drop sa mga stock. Ngayon lang. Kasi gabi na kami nakarating dito. Ito na pinuntahan namin na lugar mga kahigala. Dito na kami titira soon. Kaya practice ako ba na magtrabaho dito. Para makilala ko kung sino yung mga trabahante doon ba. Dito na kami sa work. See you later mga kahigala. Lunch break na mga kahigala. Bibili muna kami ng takeaways na food. Doon lang kami sa shop kakain. Nasa store ako nagtatrabaho mga kahigala. Kami ni Banana. Wala kami sa warehouse. Ang store is nasa mall. Dito kami sa Andy Chinese Takeaways. Ito ang restaurant niya. Si Banana lang ang pumasok doon sa loob ng restaurant. Tignan niyo oh. Waiting. Nakabili na si Banana ng food, so pabalik na kami sa store. Nakain na kami kasi ipanggutom na kami mga kahigala. Ito ang mall mga kahigala oh. Papasok na kami. Sana all. Look who's counting, huh? Still very busy, huh? Still very busy, huh? Many things to do. Yeah? Hello, Mahagahagala. Hello, Mahagahagala. Huh? Look at what she's doing. She's working hard. Working too hard, yeah? Yeah. Okay. You must finish your job now. Okay, everyone to go home. Seven hours later. Pagod na naman kami mga kahigala. Kaya nandito na ako sa bed, no? Nakapwesto na. Mga ilang days pa siguro kami dito mga kahigala bago kami makauwi kasi hindi pa kami natapos sa pag-inventory, no? Sa mga damit, mga shoes, mga cosmetics at iba pa at marami ka talagang gagawin. Kaya nga, while na nag-check ako mga kahigala ba sa mga damit, mga sapatos, naiinggit ako mga kahigala kasi nga gusto kong bumili. Pero, sinabihan ko si Banana, alam niyo ba kung ano ang reaksyon niya? It's too much daw mga kahigala. Tapos, ayaw niya mga kahigala. Kasi nga daw is kung lilipat na kami dito soon is magdadala na naman kami ng maraming mga damit, no? Sabi niya pag makalipat na daw kami dito is doon na kami bibili ng mga ibang mga damit ko. At isa pa doon mga kahigala is wala pa kaming budget sa mga ganyan. Sa ngayon mga kahigala is hanggang tingin lang muna ako. So, that's all for today mga kahigala. Just remember, be patient, be humble,
Pagsimbal sa buhay para always happy. Don't talk in that, son. Bye! Good night mga kahigala!